What's up sa inyo mga kasulong? Welcome sa panibago kong vlog ngayon. Nandito tayo ngayon sa Nipaan para maghanap ng bungang nipa. At may gagawin tayong kakaiba na lulutuin natin. Ito, napanood ko lang to sa iba. Sa tingin ko wala pang gumagawa nito sa Pilipinas na subukang lutuin ang bungang nipa. Nakita ko mukhang masarap at natakam ako. So gagayahin natin ngayon nang mahusgahan kung ano ba talaga, kung gaano kasarap, ano ba ang lasa. So mga kasulong, nahirapan kami maghanap ng buwang nipa dahil nung nakaraang November nagbagyo dito. Kaya yung mga nipa nagtumbahan, ngayon lang ulit tumubo. Kaya yung iba di pa namumunga. So di tayo titigil, maghahanap pa rin tayo. May mga nakita kami kanina, hindi pa siya pwede. Kaya ngayon, hanap tayo ngayon ng yung tamang-tama doon na panluluto natin. So yun na nga mga kasulong, nakauwi na kami. Ito yung nakuha namin. Sisimulan natin yun ang pagluto. Ang unang natin gagawin, kakalasin muna natin siya para maghiwa-hiwalay. Saka gagayatin, tapos after nun, papakuluan natin para mawala yung lumambot siya, at the same time mawala yung niya, yung alat niya, kasi di ba lumaki siya sa tubig alat. So may content siyang alat, saka bukod pa doon, may para siyang may dagta siya. Gagawin natin yung chicken curry with nipa, buong nipa. Yun, kakalasin muna natin. Ayan ang tsura niya. Diba, hiwalayin muna natin. Ayan. Stop mo pare. Ito yung kukunin natin, yung malambot na to. Para siyang, pwede siyang pang pwede siyang pang lumpia or Shanghai. Nakalasin muna natin siya, mamaya natin siya hugasan. Siguro tama na to yung isa. Itong isang maliit, di na natin isasama. Pero depende. Kasi parang marami na siya eh. Ayun yung itsura niya. So pag malambot pa siya, pwede pa. So ito, napipil ko ng parang matigas na. Hanggang dyan na lang. Ninipasan lang natin. Si mga kasulong, hanggang dito na lang kasi siya, parang lumalabas na yung fiber niya. Hindi pa naman siya matigas, pero ito na yung hindi na natin sasama. Siya pala yung magiging pamalit sa, di ba pag chicken curry, merong patatas saka carrots. Ang mangyayari, siya yung magsisilbing patatas at carrots, parang ganun. Ginagayat ko pa lang para masarap na eh. Ang lambot niya. Ayun hindi matalim yung kutsilyo ko, pero nahihiwa niya ng maigi.
Bali, papakuluan muna natin siya. Kasi para mawala yung katas niya, saka lumambot na rin. Ayun, habang nagpapakulo tayo, mag-ano na ako ng gata. Itong unang gata natin, kaunting tubig lang. Tatabi natin to. Sabi nga ng ibang mga kusinero, di bali magdagdag, wag lang magbawas. Mas mahirap kasi gawin sa lasa pagka napasobra, mahirap magbawas. Check natin mga kasulong kung pwede na. Yun, super lambot na. Pwede na to. Lakas ng hapon. Recorder natin, pansay na lang natin. Lagay na natin siya. Parang langka eh. Okay. So, lalagay na natin. Magkakaroon na siya ng sabaw ngayon. So, lulutuin ulit natin yung pangalawang gata. Pero saglit na rin na lang naman yan. Siyempre magic sarap. Baka naman magic sarap. Ayun, asin. Asin na malupit. Yan, pwede na yan. So yung mga kasulong, kainan na. Alright, medyo tutong yung kanin namin pero okay lang yan. Mahilig kami sa tutong. Mukbang. Ano, okay na ba? Teka lang, nais ko pa. Hindi, pwede na yan. Kaya na tayo. Tum na ako eh. Oh. So yan mga kasulong, kainan na ha. Malambot siya. Ang lambot sobra. Tama-tama yung lasa niya. Hindi ko talaga inalatan kasi nakala ko maalat yung yung mipa. Nawala yung alat niya dahil sa pakulo natin. Yung plating mo, hindi na siyang gagalawin. Papalaminate ko yan.
So ngayon, ito lang. So ngayon, gana natin kung ano ba yung nakita ko dun sa Thailand ba yun. Kung lasa nito. Masarap nga. Sobra. Para siyang ano, yung tawag ng pre, ginagawang lumpia, sanyog. Sanyog saka yung sa kawayan. Ganun yung texture niya. Hindi siya, hindi gaano kasi doon sa kawayan parang may ano siya, may crisping something. May crisping ano, dating. Dito hindi, malambot talaga. Marami. Bambi. Kaya natin to. Solid yung day out ko ngayon. So kung may meron sa inyong nipaan, subukan nyo. Masarap. Masarap. Nakita mo ba to? Sili to. Sili. Sa akin to. Basic ba? Gusto ka pa. Mas masarap siguro kung native na manok yung nilok natin. Kaya lang, nangyari po, hindi siya nakakuha ng native na manok. Sabi ko bibilhin ko. Wala siyang nakuha. At anong oras na rin natulog, kaka-ML. Kaya tanghali na nagising. Wala nang time, kaya bumili na lang ako sa palengke. Ito sa pero may putik ah. May parang lasang pusa. Ay, lasang lupa. Ano pare, masabi mo? Sarap. Ganun lang. Masarap. Pinakamasarap. Hindi nakahabol yung isang tropa namin. Pupunta daw dito para maki-food trip kahit sa food trip lang siya pupunta. Walang problema yun sa amin. Kasi pag nagluluto talaga kami. Yung sinong tropang pumunta, ayun, kasama sila sa food trip. Hindi question sa amin yung walang bag, gano'n. Kasi, pero nakakaya naman ko ano. Pero paminsan-minsan mag-ambag din para komportable naman silang ano. Pero hindi yung inobliga. Tropa is tropa. Ganun lang yan. Hindi ko ikakat yan. Para maba. So yan. Subscribe nyo naman. Hindi, pinanood nyo na rin naman. Subscribe nyo na. Para sa mas maraming food trip. Actually, hindi naman talaga food trip yung pinaka-content ko. Yung pagluluto, hindi ganun. Parang nagsimula akong ano. Gumawa ako ng isang bagong channel, bagong content. Para sa rural life, yung buhay ng probinsya. Ano yung ginagawa sa probinsya, mga kalokohan. At tumutugtog din ako ng gitara. Siguro inisip kong music. Kaya, inano ko rin. Kaya ang nangyayari sa bawat vlog ko, parang palaging food trip pa rin. Kasi siguro wala akong time dahil nga nagtatrabaho tayo. Nagbo-board po ako sa trabaho, kaya bihira ako umuwi dito. Kaya isang linggo, 2 araw lang ako dito sa barangay namin. Kaya, ayun, food trip lagi. Kasi kung maggagawa ka ng mga kalokohan, yung mga script pa, hindi nakakayanin. Food trip, mabilisan. Punta sa kung saan, kuha ng lulutuin, mag-iisip lang. Kahit mabilis ang isip lang eh. Anong pupuntripin natin? Ganito, ang probinsya. Matik na. Marami naman ditong gulay. Pero hanggat maaari, lagi kong sinasabi sa kanila na
Medyo dapat medyo kakaiba naman. Ito, gaya na ito, medyo kakaiba to. Ito nga pala yung cameraman ko. At the same time, editor din siya. Nagbablog din siya. Subscribe nyo, Kulapos Brothers. Marami sila doon. Nag-uumpisa pa lang pero na-impluensyahan ko eh. Pero dadami rin yung pa. Parang meron pa dun sa kaserola. Marami pa. Hindi, ayoko ng kanin. Gusto mo yung kanin. Manok. Marami pa dun. Mag-uuwi daw kasi sila. Mag-uuwi daw siya kasi ng ulam. Papatikin daw sa namin. Dati yung sinasabi niya lagi, uwi ako ng ulam kasi papatikin ko sa jowa ko. Nag-break sila. Ginanahan ka, pre. Nawas ako, pre. Tamang-tama yung manok. Tamang-tama yung pagkaluto. Saka mas masarap pag niluto sa kahoy. Niluto sa kahoy. Hindi niluto sa kahoy. Kasi mali pa rin. Niluto gamit apoy ng kahoy. Kahoy ng apoy. Diba? Ang importante kumakain tayo sa 3 beses sa isang araw. Okay na yun. Gusto mong kanin? Ako ayoko na. Kasi po, habang nagluluto po kami, kumakain na ako. Kumakain ako ng chichirya. Kaya siguro nawala yung ano ko. Yung hindi naman yung gana. Yun. Kumbaga may laman pa yun dyan. Subscribe nyo na lang para sa mas maraming video. Hanggang dito na lang video natin. Puputulin ko na. Kasi parang kailangan ko na uminom ng tubig. Sabi nyo na kung bakit. Nestoryahe. Yeah. Para yung pagkatapos nito, pakita mo yung walang laman na. Yung outro natin.